Good day everyone. I'm Christina Esmalina from BSIT2B. So today I'm going to do our fourth lab activity in our Integrative Programming and Technology 1. So today I'm going to demonstrate on how to install Kafka and RabbitMQ. So let's start with Kafka. So Matutog here sa website niya, which is kafka.apache.org community/download. So here na diri ang all version of Kafka, and I'm going to use the latest one din. I-download na to siya, which is atong gamiton is ang binary download mo na tong i-click na link, and after na to siya ma-download, mag-proceed sa tong folder, and then extract lang na to ang file niya, then browse kung asa na to siya na directory na to siya gusto ibutang, or mag-select ta kung asa na to siya na folder ibutang, and then extract. So after nimo siya ma-extract, pangitaon nimo to siya. So mine is na siya sa local disk, so mag-proceed ko sa local disk, then here na akong Kafka, then i-rename lang na ko ni siya, and not necessary po siya nga i-rename, it's up to you. So here mag-proceed din ka sa Binia, then copy lang, and then proceed to edit the system environment and variables. Then i-edit nimo ang environment variables niya. So magkuanta og variable name, which is Kafka home, and ang variable value niya which is i-direct na to siya kung asa na to siya nga file ibutang. So dito ani siya sa Kafka, then click OK lang, then OK, and then add the new path, which is ibutang to na to tong path nga gi-copy ka kanina, then click OK, then OK, and save. Then after that, madto ta sa config and craft. Mag-edit lang ta. So edit in notepad, then pangitaon na to ang kani siya, a comma separated list of directories under which to store log file. So diri ibutang na to siya kung asa to nabutang ang Kafka file na to. So C:/Kafka, then Control S lang for save, then X, then the same lang ang buhaton na to sa reconfig, pangitaon na to ang comma, then again butang lang na to siya kung asa to na directory or file na to gibutang, then Control S, save, same as sa server, edit lang into notepad, then pangitaon na to siya. So C:/Kafka, then Control S. Then after that, mag-proceed na ta sa CMD. So type CMD, and then mag-ato ko sa notepad, then here ato ni siyang i-type, i-prompt lang nato ni siya here sa CMD, and then na mo gawas na ana, and then followed by this,
which is ang purpose ani niya is mag-format sa mga meta directory. And then i-start na dayon na to ang server niya. So here, so mauna na siya. Then after that, proceed na po ta first sa MD para mag-create og topic, because mag-proceed na ta sa testing niya. So muna siya para mag-create, muna ang atong i-prompt para maka-create og topic. And then another CMD na, mag-open na po tag another duha ka CMD. So ano lang na siya para makita. Then maning i-prompt na to for the producer, and this is for the consumer. So diri sa producer sila to mag-send og message like this, testing. So, and ang consumer siya to ang mag-receive sa message. As you can see, na diri ang testing. And another one, check. So that's all on how to install the Apache Kafka. Now let's proceed to the RabbitMQ. So first natay kinahanglan nga duha ka file nga download, which is the Erlang OTP and the RabbitMQ. So i-download lang nato na siya. So since I have mine, so mag-proceed na ako sa next step. So after nimo ma-download, proceed lang dayon ka sa download, then pangitaon lang nimo siya. Then right click the OTP or the Erlang, then run as administrator. Then yes lang na nimo siya. Then next lang dayon, then next. Then ignore na. Say proceed lang ka sa setup niya. Well, ipag-ignore guys. So kay once nga ang Erlang kay na-install, ang RabbitMQ node kay makastart na siya, then ang Rabbit service kay mag-start na tayo siya automatically. Can be managed from the start menu. So So, success. So, i-close na ito siya. And then, proceed ta sa RabbitMQ server. So, right click lang, then run as administrator, then yes lang po tayo. Then, next. Then, paabot nga ma-install siya or ma-set up siya. Because afterwards, then copy na lang to daan na itong i-paste. So papunta nga ma-install. Next lang, finish. Okay na lang na siya. Then dito sa start menu, tapos i-search na to RabbitMQ, then run as administrator, then yes. Here na to ni mo i-paste, no? So ato sa ning hawa na then after kapag nanay confirmation
nga naka-login na siya. Then, so, the rapid service queue is stopping, then the service is starting, then, ato na din sa web browser para sa dashboard niya. So, login lang ka as a guest. Diliya. So, kana lang siya. Login ka as a guest. Then, nakita na niyo yung dashboard. So, that's all.